mo tadi main di ba? Iya, sa Goa. Why? Right. Okay, dadah. Dia sa likod, oh. Bless na itong food. Kanta muna, ano sa kanta muna? Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay, why not? Sige na. Diyan ka mo, bayan ka mo. Ano na kay Bamo, Haki? Madyan na, hindi na. Diyan na, sir. Tayo iyo. Ano daw magplato? Isi magplato. Mayo. Hindi ka na. May product ko. Ano yan? Tingnan mo na. Sabi na kayo, hindi ko nabawalan ng tama ko. Oh, Mana Judith. Kung kita si Manoy. Kung kita mo si Manoy. O, diba man yan? Wow. Ay, si Manoy. Patay na si Manoy. Manilmer. Kahit ganda naman gimana. Hindi mo na si Ate Doros. Gimana? Ah, sige dalag. Oh, wow, sik. Oh, dali siya naman. Ay, ka Manoy. Late, pagay si Manilmer. Manilmer. Hungitan mo si Manay. Dali na. Go. Manay, ikaw Manay, hungitan si Manay. Dali na Manay. Sabi pa rin ang may Huwag ka muna. Alat. Nangski. Nung. Kung kita si ano, Anan. Uy. Nung. Oy, nung bayang ito mula si Ann. Ito mo. Dali na. Dali na. Wow. Siyaman. Yeah. Ate naman sa ko, gana kayo. Oo, okra sa inyo. Paano? Wow. Ako ko may yata? Sa pagkamayay naman ito. Okra man, yan naman ang okra. Dapat sa ila lang ang mayay niya yung kaula. O, video. Oo, kumata. Ano ba? Ito mo. Magkakanta. Nasi.
dyan. Sige. Oh. Kaya lang, tumsistam kayo, nahiga. Ay, si ano yung action. Pero si Tiyo. Si Tiyo pala yung palanghain. O yun baga, ay na to. Lagali. Hawak na wala ako yun. Natay yung eh. Yung sa'yo. Kailangan nila ko kasi kanya. Mas magayon niya open. Ito nagpa-pop. Oh. Hindi ka ininin ni Manoy. Tennis na nagpa-pop. Sige. Dali na. Haliyan mo na lang ano. Pwede aragon mo na lang kanya. Iyan, siram yan. Tapos si birthday celebrant. Mga birthday celebrant. May ano tong so ano. Oh, di ba tila lang yan ang bukason? Dada. Nahulog ng buti. Makapasakang siya. Panjin lang kasi kami. Ano birthday nga? Sige. Dali na. Ay, na-video to? Ayun na. Nakikita ako. Nakita lang kasi. Nasaya. Sayang. Dahil. Sayang, sunod tayo. Kaya, yan na? Okay. Nakalugay kayo. Ano ba't ka lumay-lumay na? Kaya na itong pinaka-ano. Nakawa. Ay, yan ang sa babae. Oh. Sige na. Mag-yelo na lang. Malikot ng garo. Bako. Sige na, ayun na. Parang yellow crack ice pa. Ito na lang ano, cup na mga plastic cups. Ayun na. Tepa, maamot na. Okay. Para sa kabay ng... Para kabay ng tagay. Ay. Di ba? Yan pa yung malapit sa papo. Yan si Congressman. Dapat, kasi bagot ka ng mga chili. Bagot ka ng mga Sige na. Oo. Nongski. Nongs. Si Manny Berting. Ayun na. Dali, palisi ako. Hain, sir, walang pangkap. Palis. Palisi daw ko man, palisan mo ako. Okay na. Okay. Sige. Cheers. Alam ko na, alam. Day pa. Ano yan? Mapait-pait yan. Haluan nyo na lang ng ano. Haluan nyo na lang. Haluan mo ng kapil para may inom siya. Cheers! Cheers. Hindi mo mainom yan. Masyadong mapait yan. One, two, three. Cheers! Okay. Minom!
Shot. Diyos man lang baga. Diyos man lang. Makait na lang. Hindi ako na may klase kami sa alam. Patamang mo. Dahil masarap lang. Masarap. Hindi mo mainom yan. Gabay ko. Ay, ito Joy, tinang banang ng kanila. Ah? Masarap mo? Anong baga? Masiram. Oh, lagay na dito. Di pa katudahin. Di pa katudahin. Siya mo naman. Champion or yung may champion sa kami na tinagyan ko babae. Hindi po selva, may higit selva. Champion. Ay, hindi yun rin yung Yung champion or may Madalato na. dito mag-inom ng maliligat ng ano. Naula. Nabutasan si ano kap. Pala, gano'n ba ito? Halo na yung manaman laog ni. Ito? Manang laog. Nasira man ka o. Hindi yung kadakula ko niyo. Hindi yan. Dahil masarap talaga hagod sa tulak. Ano man yan? Dahil masarap itong ano, talaga hagod niya ko sa tulak. Papatunaw. Yan ba talaga 15% alcohol yan? Iyo. So, baka naubos ko malis na kaya tumat na ako. Tumatagwa. Naga naman papa na tagay mo nakatulong tagay ba nata di bawa? Solve na, solve. Oh, pala na pala naman sila. Tama. Yung